Minsan pa gusto mo mo kuha. Anang choir ka mo, evangelist. Aman ni mga naman. Kenapa na ito? Naninang ka na niyo. Si Greg Malik, Malik, Alma Malik, Dalia Rose, Nasib, Alexander Dexter Nasib. Parang tang sila ng dua niyo. Kasi kung ito Check. 1, 2. 1, 2. 1, 2. gawas na dahil sila. Ang halaga di pa natin yan. Digital lang siya. Padala ko alam nga. Dila kay last naman ni karon pag mahuman ay way na ligaya. Tama. Amen. Salabi. Kita tagak ba ito bitin mo tayo na tumpal mo. Marami bulo. Sis, ano?
Sis, tanaw ko nagkakan. Manila ka. Sa uso. Ay, di ko daw kamo. Tabang ko ilang kwansa. Kanta-kanta mo. Kanta lang sa agiga. Malikot mong gula. Dili na o. Din? Nay ka lang may nga. Ay, di nakalukso. Oh, hinay lang. Guniti lang. Sa pangit ko. Importante tao ka man dahil. Karadlokan, ano pa? Diyos ko, bata mo, day. Hindi, ako lang, day. Kaya ko na, bata mo, day. Diyos ko. Uy, bata mo. Ano ba? Ay, Diyos ko, te. Spirit. Manunta ang tanang subuya sa siyamay para magpag agong maisan niyang ang kaluwasan ka sa hapit na hukmi ang kalibutan magmadang sigon kita aron di paninglan sa dugo sa katawhan aron ako asya dito sa kalangitan naganda mo punoyan sa tanan nga balaan o mubalik siya dili sa kalibutan waulog lalinon ang nagtumang mayong taong biay-biayon sa tanan na katawan ang pahiyong sa Diyos atong palagihon
tay. Dito day.
Hindi mag hulag, hindi ko hulag. Dito lang bala ka mo ah. Ito sa dito.
Matapos to, wala na yung mga demonyo yan. Labanan mo yan. Ayaw lang pagka ito tubig, ayaw. Ayaw pagka kanina. Sabay yung salon sa tubig yung ulo. Laika. Lumuhod ka, Laika. Lumuhod ka, Laika. Lumuhod. Ngalan ni Jesus! Sa ngalan ni Jesus! Sa ngalan ni Jesus! Tawano ka ni Jesus! Gawas ka sa kababayan! Sa ngalan ni Jesus! Sa ngalan ni Jesus! Bawa na ng gulong! Bawa na ng gulong! Sa ngalan ni Jesus! Bawa na ng gulong! Sa ngalan ni Jesus! Sa ngalan ni Jesus! Sa ngalan ni Jesus! Power! Power! Yes! Power! Hindi pwede! Sa'yo! Sa Panginoon! Ang Panginoon! Ay nakaligtas sa'yo, Panginoon! Sumalik ka sa Panginoon! Sa ngalan ka sa Panginoon! Panginoon, sumalik ka! Labanan mo yan, Laika. Lumuhod ka. Lumuhod ka. Lumuhod ka. Lumuhod ka, Lord. Lumuhod ka. Lumuhod ka, Lord. Naisip ko lang yan, Laika. Huwag mong isipin ng mga demonyo. Alaman namin na sa isip lang yan. Ha? Sige na, huwag kang tumingin doon. Lumuhod ka. Lumuhod ka. Para matapos na tayo dito. Para matapos na tunay na kaligtasan. Sige na. Isip at sa puso. Focus sa Panginoon. Jesus! Lord ka nito. Laika, makinig ka. Kasama mo mga demonyo, makinig ka. Ito ang sinasabi. Busa, nagabuhat kami uban kaniya. Kami mga muyo kaninyo. Sa dili pagdawat sa braso sa Diyos, sa wala lamay kapuskanan. Kay siya nagaingon. Sa panahon ng kahimutan ikaw, akong gipakalinghugan. Ug kaadlaw sa kaluwasan, ikaw akong bitabangan. Tanawa, karon mo na ang adlaw, lagi kahimutan. Tanawa, karon mo na ang adlaw sa kaluwasan. Sige na. Ngayon ang tawag ng kaligtasan. Lumuhod ka. Lumuhod ka. Lumuhod ka. Lumuhod ka. Lumuhod ka. Lumuhod ka sa utos.
Bantay na siya maayo. Kaya nga kami nandito. Kaya kami nandito. Bali, anin lang. Anin lang, agaw lang. Isip ka ko pinag-ayaw. Hindi natin sabitan yung anin. Dito tayo. Dito tayo. Hindi anin. Kaya ang anin iya yung sayawa. Dito tayo. Dito ang dahon sa Diyos. Hindi anin. Binuhod ka sa harap ng Panginoon. Huwag silang pansinin. Sintro. Focus. Pito ang dahon sa Diyos. Hindi anin. Pito ang dahon sa Diyos. Hindi anin. Pito sa Diyos. Hindi ang anin. Ikaw lang may hawakan sa iyo. Down sa. Ayaw to ana. Sumunod ka utos ng Panginoon. Nunod ka. Sige nga. Bakit ang tao din mo tulungan? Ang Diyos nandiyan sa iyo. Umuhod ka na. Salamat na yung mga ang banal na espiritu. At matanda ko rin ang pinakaligtas. Ang isaad sa Diyos. Pag yan ang nagawin mo, wala na lang. Pag banaga, basi makon ba? Basi makon na. Makon na karon. Napili ang Bantay kayo. Napili niya. Kaya ko lang. Luluhod ka sa harap. Balik mo si Laika. Laika ang kailangan. Laika, kailangan mo nun. Laika. Ano ang utos ng Diyos, hindi natin sundin. Pag hindi, huwag natin sundin. Yun ang utos ng Diyos natin. Yun namin sa sundin. Sige na, idoslob na. Doslob na. Ngalan ni Jesus. Ayaw. Kaisa lang. Karon. Ngalan sa mga
Oo. Music. Apir. Duha kita. Gawatan niyo. Padugay lagi mo. Malulog na. Tapos na tayo. Padaog pa siya nga. Yasyawa, padaog ka. Sabihan niya. Git-git na imong sapatos. Thank you. Kay matod pa din sa buwan sa itutuno, versikulo 33, kay siya. Ako gayon, wala masayod kaniya. Apan siya, nagsubo sa nako, pagpambautismo sa tubig, lingon sa nako. Siya nga imong makita nga pagkakunsaran o pagkakulang sa Espiritu, mo kana siya ang mga pambautismo sa Espiritu Santo. O ako nakakita o ipanghimatuod ko na kini siya mao ang anak sa Dios. Amen. So kining bautismo nga inyong nadawatan karon mao ni ang bautismo sa Espiritu Santo. Kung nani mga ilhanan, mga igsoon, kung ikaw makadawat ka sa bautismo sa Espiritu Santo. Kay nagaingon siya, Marcos 16:16, nga ang mutuo o ang magpabautismo maluwas. Apan ang dili mutuo, pagahok man sa silot. 17, nagaingon siya, o kanila nga mutuo, maganunot kining maong mga ilhanan. Sa akong ngalan, bilang pagulaon ang mga yawa. Magasulti silang mga bagong sinutihan. Makakupot silang mga bitin. Ug kung makainom sila bisag unsa nga makahilo, dili sila mga daot. Ang mga masakiton, pagapandungan nila sa ilang mga kamot, o mga ayo sila. Mao ni saad ni Ginoong Hesus matag usa kanato. Basta kay ikaw mutuo magpabautismo, ang ilhanan sa gahom
ani-anak ka nato kung gusto. Amen. Una nga, gikan karon mga igsoon, ini mga adlaw karon, doon na tayo obligasyon. Itang tanan na nakadawat sa bautismo sa Espiritu Santo, doon na tayo obligasyon. Kung sa may obligasyon nato, mao ang pagbuhat. Kung doon na tayo pagtuo, kinahanglan ato ng buhaton. Di nato ingon na unya ug maugma. Babae lang gani, babae. Babae. So ang dugang aning nga mga mensahe at nato ni tiwason karon dito sa sulod sa balay alam po ana. Ang mga pangantana basta. Pumakta po mo. Tay. Anta. Tay. Salamat mo. Pasalamat sa kano. Tukin mo. Pasalamat sa Panginoon. Ang mga balaan dito sa pagmamahalan. Ano ang pinapagod mo na dito? Ang mga nagkampot kami, salamat sa Panginoon. Naman salamat sa mga salamat sa mga nga ikaw nag-unsat, nag-bautismo, ng mga batuhan, hindi pa uban kanila, ang inyong kapong pulang Espiritu. Mga nagkakang salamat kanimo, ako panayon kanimo, mga ikaw makauban ka namin, karon sa pagpamaulit namin at sa amang palayo. Alam po akong panayon kanimo ang mga kanimo, ikaw magkatiya, makabantay ka namin. Kung ikaw makakalit, ang mga isang kasing-kasing lawas ka ng Espiritu at Diyos. Ang mga ayaw sa kami pagkakasing. Hindi ka na mga akong kasalit, hindi ka salamatan niya ang mga pinaabit ka lang ng bukto anak, sa mga sinusunod ka ng bukto ng huluwa. Amen. Salamat sa mga walang salamat. Salamat mga ikson!
Ganun.